Bago kung lahat, tayo muna'y dumulog sa Panginoon, humiling tayo ng Kanyang biyaya sa pamamagitan ng panalangin. Ama namin, kami po'y nagpapasalamat sa gabing ito na sa kabila po ng aming kalagayan po ng aming bansa, kalagayan ng buong daigdig, mayroon po kaming kalayaang magtipon para po sa pulong panalangin. May kalayaan kaming makinig ng iyong salita, ay may kalayaan din po ang iyong salita maipahayag, maipangaral sa amin sa gabing ito. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang aming pong pakikinig at pag-aaraling salita sa aming pagsamba, nawa maibalik sa iyo lahat ng kapurihan at karangalan. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ngayong gabi nais ko pong talakayin natin ang isa sa mga kahinaan ng tao. Walang iba po ang galit. Sapagkat sa ating panahon ngayon, kalagayan ng ating bansa, makikita natin sa iba't ibang balita na ang mga tao ay puno ng galit at ano po nangyayari. Saan pupunta ang galit? Kundi naandun po sa kapahamakan, kasawian, naroon po sa panghihinayang, pagsisisi sa bandang huli. Kaya ngayon po, dumako po tayo sa salita ng Panginoon upang tignan natin kung ano po sinasabi ng banal na kasulatan tungkol po sa galit. Ephesians chapter 4, verse 26 to 27. Pinamagatan ko po itong be angry and yet do not sin. Sa Tagalog po, magalit kayo ngunit huwag magkasala. Sa Bisaya, pagkasuko kamo apan ayaw pagpakasala. Ganito po ang sabi, Ephesians chapter 4 verse 26 to 27. Magalit kayo ngunit huwag magkasala. Huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit at huwag bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Dito po ay may utos dito ang Panginoon sa pamamagitan ni Apostol Pablo na magalit tayo. Subalit, huwag tayong magkasala. Kaya i-focus natin ngayong gabi ang ating pong panalangin sa ating mga kababayan, sa ating mga kapatid, na sila naway magkaroon ng kapayapaan, magkaroon ng kapakumbabaang loob, at huwag pong magkasala sa kanila pong pagkagalit. Now, alam natin na itong galit po ay hindi natin maiwasan. Kaya saan po humahantong kadalasan ng ating galit? Ito ba ay sa kasawian, kabiguan, pagsisisi? Kayo po, nangyari na ba sa inyo na kayo'y naggalit? Tama ba ang inyong pagkagalit? O ito ba'y mali? Saan humantong ang inyong galit? Ito pong isang ugali ng tao na hindi po lingid sa akin sapagkat ako rin po may kahinaan sa aking pong galit. Kahinaan na kung saan hindi ko pa makontrol at hinihiling ko rin ang panalangin ng mga kapatiran tungkol sa kahinaan kong ito sapagkat madalas ko at patuloy kong hiningi sa Diyos na biyayaan niyo ako na bigyan ako ng kakayanang makontrol ko ang galit na ito at magpakumbaba upang wag akong mauwi sa regrets. Na sinabi rito ni Pablo sa ating tuwiran, magalit kayo. Ibig bang sabihin nito, maaari tayong magalit sa anumang paraan? Tsakin natin na dapat nating malaman, may dalawang uri po ng galit na dapat i-considera natin. Unang galit, ito yung matuwid na galit. Tulad ng galit ng Panginoon Diyos dahil sa kasamaan, dahil sa kasalanan, dahil sa kahalayan, dahil sa katigas at paglabag ng tao. At dapat lamang na tayo'y magalit sa kasamaan, sa kasalanan, sa hindi matuwid, sapagkat nararapat lamang.
Ang ikalawang galit ay ang masama at makasalanang galit. Ito yung galit na alam mo na tama ka, may katwiran ka, subalit humihigit sa nararapat ang ating ginagawa. Hindi na ito makatwiran. Now, kailan tayo dapat at di dapat magalit na hindi tayo nagkakasala? Napakalaga po ito, mga kapatid. At ito ang ating aalamin sa ating pag-aaral. Sa ating pong teksto, una, alamin natin kung paano magalit na hindi kailangang magkasala. Muli, basahin natin ang ating teksto. Maggalit kayo, ngunit huwag magkasala. May posibilidad po na hindi po tayo magkasala sa galit. Pero karaniwan, ang galit po ay tumutungo sa kasalanan. So ano po ibig sabihin yan? Na huwag tayong magkasala. Ang ibig sabihin dyan, kumbaga sa English, don't sin by nursing your grudge. Huwag po tayong magalit na inaalagaan natin o nag-aalaga tayo ng sama ng loob. Na isa pong halimbawa rito at magandang dapat nating makita sa buhay po o sa pagkatao ni Moises. Si Moises po ay matuwid na tao, hinubog ng Diyos, tinawag ng Diyos, pinili ng Diyos, at siya yung taong pinakamaamong tao sa buong mundo maliban po kay Jesucristo. Na alam natin itong si Moises, siya po ay hinubog ng Panginoon ng 40 taon sa bayan po ng Ehipto. At pagkatapos dinala sa ilang ng 40 taon na naman upang siya po ay maging isang pastol ng mga karnero ni Jethro. Kaya po siya po ay may 80 taon na hinuhubog ng Panginoon at siya'y ginamit ng Diyos upang palayain ang bayang Israel mula sa pagkaalipin sa Ehipto na mayroong 450 taon. At ginamit si Moises mightily ng Diyos upang talunin ang mga Diyos-Diyosan ng bayan ng Ehipto. At dito ang Diyos po ay nagpakita ng mga himala at kapangyarihan sa pamamagitan ni Moises. Iba't ibang salot. At dahil dyan, ang bayang Israel ay nakalaya dito dahil po sa kapangyarihan ng Diyos. At minsan pa gumawa ang Diyos ng kapangyarihan sa buhay ni Moises na sa pamamagitan ng kanyang tungkod ay nahati po ang karagatan pula kung tawagin, the Red Sea, upang ang mga tao ng Panginoon, ang Israel, ay lumakad sa gitna nito na sa tuyong lupa at makarating sila doon sa kabilang ibayo patungo doon sa lupang pangako. Subalit nung sila po'y nasa wilderness o nasa ilang, ang mga tao ay sadyang rebelyoso sa Diyos. Sila po ay mga disobedient at sila po ay lagi pong nagreklamo sa kanila pong kalagayan. Kaya itong si Moises, siyang nananalangin at namamagitan para sa kanila upang sila'y dinggin ng Panginoon. Ngunit dahil po sa kanila pong patuloy na pagrebelde, sila'y pinarusahan ng Diyos na sila'y manatili sa ilang o sa wilderness ng another 40 years. Natandaan natin, si Moises po ay isang maamong tao. 80 anyos at ngayon maglalakbay siya kasama ng buong Israel sa loob ng 40 years sa ilang bago sila makapasok sa lupang pangako.
ang hirap po ng ginawa ni Moises. Nagtimpi ng gusto si Moises dahil sa katigasan ng ulo ng mga tao. May katwiran si Moises na magalit sa kanila. Ngunit siya po'y maamo at siya po'y nagtimpi. Ngunit sa pagdating po ng panahon na sila'y papasok na sa lupang pangako, ito'y mababasa natin sa Numbers chapter 21. Muling nagreklamo ang taong bayan, ang bayang Israel, dahil wala silang mainom na tubig at nagsasawa sila sa kanilang pagkain araw-araw, yung pagkaing mana, tinapay na nagmumula sa langit. At dahil dito, gusto nilang batuhin si Moises at si Moises lumapit sa Panginoon. At si Moises talagang nagbuhos na kung ano yung laman ng kanyang puso sa Diyos. Ang sabi ni Moises, Panginoon, bakit mo hinaya ang ganito ang mangyari? Hindi ko na kaya, Panginoon, patayin niyo na lamang ako. At dahil dyan, kinausap ng Diyos si Moises at ang sabi, okay, Moises, pangunahan mo ang bayang Israel at kayo ni Aaron. Dalhin niyo sila doon sa harapan ng malaking bato. At pagdating doon, magsalita ka sa bato at doon sa batong ito lalabas po ang tubig at makakainom ang bayang Israel. Ngunit, si Moises ay dahil mayroon pong kimkim na galit na matagal ng panahon laban sa mga Israelita, kanyang pinagsalitaan sila ng mabigat at masakit na salita at kanyang pinalo ng 2 beses ang bato at oo nga, lumabas ang tubig at sila po'y nakainom. Subalit, ang Diyos po ay naggalit kay Moises at yun ang dahilan upang si Moises ay hindi makapasok sa lupang pangako. Nakita niya lamang sa malayong lugar ang lupang pangako, ngunit siya ay hindi nakapasok. Sa anong dahilan? Sapagkat si Moises po hindi po nakapagtimpi sa kanyang galit. Yung kanya pong galit na matagal nang tinatago sa kanyang puso ay kanyang ibinulalas at sabay na paggalit doon sa bayang Israel at pinalo ang bato na imbes kausapin lamang sana at lalabas ang tubig. Ito ang dahilan na hindi nakapasok si Moises sa Promised Land. Matuwid ang kanyang galit. Mayroon siyang righteous anger, pero ito po ay naging sinful anger. Alam nyo, sa loob po ng 4 na taong paglalakbay sa ilang, naroon po ang pagtitimpi ni Moises sa katigasan ng mga tao. May katwiran siyang magalit, may katwiran siyang iwanan niya ang bansang ito sa haba ng panahon ng kanyang pagtitiis, sa haba ng kanyang pag-uunawa sa kanila. May katwiran siyang magalit. Siya yung leader, siya yung ginamit ng Diyos, siya siyang pinuno ng Diyos. At dahil sa kanyang salita ng Diyos upang kanilang pakinggan, siya'y dumamay sa kanilang pagreklamo. Siya'y dumamay sa kanilang paghihirap for 40 years sa ilang. Matuwid talaga ang galit ni Moises, sumbalit ang galit niya'y sumobra. Mayroon pong puot. Parang apoy sa kanya. At ang galit niya ay tulad ng galit ng Diyos. Hindi siya Diyos. At hindi rin tayo Diyos na tayo po ay magalit ng sobra sa nararapat. Kaya meron pong galit na tayo po ay dinadala sa pagkakasala. Kaya ang aral po dito sa 2 punto, kung magalit ka, huwag mong patagalin. Yun ang problema eh. Matagal na tinago ni Moises sa kanyang puso yung pong sama ng loob. Kaya ang aral dito, kung magalit ka, huwag mong patagalin. Again, balik tayo sa ating text sa verse 26. Be angry and yet do not sin. Do not let the sun go down
on your anger. Sa ibang salin po ng Biblia, do not let the sun go down with you still angry, get over it quickly. Huwag mo itong patagalin. Yan pong sinasabi. Sapagkat kapag tayo po ay may galit at tayo po ay nag-aalaga po ng sama ng loob, paglabas nito ay puot. No? Mahimutang masuko apan kung doon tayo gialimahan nakapungot sa atong kasing-kasing ang may tabo nini mao ang kapungot gyud. Doon ay kapungot. Huwag hayaang tumagal ang sama ng loob sa ating puso. Sapagkat hindi ito basta galit lamang, kundi ito ay pagkapuot na. At alam natin na ang pagkapuot po, ang katumbas niyan is murder. Ito po ay spiritual killing. 1 Peter chapter 3 verse 15. Kundi sa inyong mga puso ay pakabanalin ninyo, 16, no? 1 John, chapter 3 verse 15. Na ang pagkagalit, ito po ay katumbas ng pagpatay. Ito po yung natatagong puot. Kaya agad mo itong kilalanin at isuko sa Diyos kapag ka nangyayari. Huwag itong patagalin. Sapagkat kadalasan, hindi natin ma-differentiate ang righteous anger at ang sinful anger. Pero sinful anger, alam mo ito. Mulat ka sa katotohanan sapagkat dala-dala mo ang lahat ng ito. Kaya nga ang sabi sa banal na kasulatan sa Psalm 66, if I regard iniquities in my heart, the Lord will not hear me. Matagal mo itong inaalagaan sa iyong puso. Kaya ang solusyon dito upang wag tumagal, aminin ito sa Diyos. Kilalanin na ito po ay puot sa iyong puso at aminin sa Diyos. Sapagkat sinasabi po sa 1 John 1:9, if we confess our sins unto Him, He is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all wickedness. Kaya nga, kapag tayo po ay nagko-confess, tayo po ay nagre-repent at confess ng ating kasalanan, tiyakin natin tayo po ay napatawad ng Panginoon. Dapat nating sampalatayanan na ito po ay ating inamin, kinilala at hiningi ng kapatawaran. Nang sa ganon, ay nakatiyak-tiyak tayo na tayo po ay kanyang pinatawad. Sapagkat kung wala tayong katiyakan, at hindi tayo seryoso sa ating pong pagkilala at pag-amin ng kasalanan, ano pong sabi ng 1 Peter chapter 5, verse 8? Ganito po ang sabi sa 1 Peter chapter 5, verse 8. Magpakatalino kayo, magbantay kayo. Ang dyablo na inyong kaaway ay tulad ng liyong gumagala at umuungal na humahanap ng kanyang malalapa. Ano pong sabi dyan? Kapag mayroon po tayong galit sa ating puso, mayroon tayong sama ng loob, at hindi natin ito kinonfess, hiningi ng kapatawaran sa Diyos, tiyakin natin na ang dyablo po ay papasok at ikaw ay kanyang hanapan o hawakan sa kanyang kapangyarihan. Kaya nga po, thirdly, sa ating pong points, dapat nating ingatan ang ating pong galit na ito'y dapat nating i-confess. Huwag mong hayaang sa galit mo ay mahawakan ka ng dyablo. Again, basahin natin ang Ephesians chapter 4 verse 27. Ganito po ang sabi, at huwag bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Huwag daw bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Sapagkat kung
meron tayong nananatiling galit sa ating puso, tayo po ay talagang pwedeng hawakan ng dyablo. Kaya ang sabi rito, don't let the devil make a mighty foothold in your anger. Ang dyablo po ay walang kapangyarihan sa atin. Sa totoo, kung tayo po'y namumuhay at nasa kaisipang espiritual at wala po sa laman. Sapagkat ang galit po ay nasa laman kadalasan. Wala siyang kontrol sa atin. Hindi niya tayo pwedeng hawakan. Kaya huwag hayaang mahawakan tayo ng dyablo dahil sa kasalanan. Paano nang gagawin natin? Isuot natin ang baluting pangdigma ng Diyos sa atin. Nabasahin natin Ephesians 6:11. Ano po ibig sabihin nito? Ganito ang sabi, isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng dyablo. Put on the full armor of God so that you will be able to stand firm against the schemes of the devil. Ano po ba ang kasuotang ng isang Kristiyano? Yung pong kanya pong baluting kasuotan. Alam niyo po yung balutin natin? Ito po ay ipinakita sa atin sa Ephesians chapter 6 na dapat suot natin ang helmet of salvation, dapat nating gamitin ang sword of the Spirit which is the Word of God at ang breastplate of righteousness. Yung po ibig sabihin, tayo po'y mamuhay sa Espiritu, tayo mamuhay na bilang Kristiyano, sa spiritual. Lagi nating ilagay sa ating isip na hindi tayo basta ordinaryong tao at makalaman, tayo po ay ligtas. Dapat ang ating salita ay mula sa salita ng Diyos at tayo po ay nakabis po ng breastplate of righteousness na mumuhay tayo sa katwiran. At dito lamang tayo magkakaroon po ng lakas at hindi tayo maaring hawakan ng dyablo. Isuot natin, aminin natin, tanggapin natin, Kristiyano tayo, ipamuhay natin ang ating pagiging Kristiyano. Magpigil tayo sa ating sarili. Magpigil tayo sapagkat mayroon pang isang sandata na dapat nating gamitin upang ating mapaglabanan ang lahat ng mga fiery darts ng evil. Ano po ito? Sa pamamagitan po ng ating self-control. 1 Peter chapter 4 verse 7. Ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na. Kaya kayo'y magpakatino at magpigil sa sarili. Magpigil sa sarili. Bakit po? Alang-alang sa inyong mga panalangin. Kasama po riyan ang pagpigil po ng sama ng loob. Ang galit po, pwede tayong magalit sa kasamaang nangyayari sa ating harapan. Ang kasamaang dapat maituwid, ang kabaluktutan ay dapat ituwid, ang pagrebelde ay dapat himukin ng taong sumunod. Pero kung tayo po'y nagtatanim ng grudge, yan po ay nagde-develop po ng puot pagdating ng panahon. At mayroon pong stronghold, foothold ang dyablo sa buhay natin. Kaya magpigil tayo upang tayo makapanalangin. Labanan ang dyablo sa lakas ng Diyos. Ang lakas ng Diyos ay nasa atin sa pamamagitan ng pagdepende sa Kanya sa ating pong panalangin. James 4:7. Kaya pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at siya ay lalayo sa inyo. Wala po siyang foothold sa atin. Kaya wag natin siyang bigyan ng pagkakataon. Huwag natin bigyan ng pagkakataon ang dyablo na tayo po ay kanyang gamitin o anumang bahagi ng ating isipan, ng ating puso, ng ating pangangatwiran, ng ating katawan para maging instrumento po ng kasamaan. Romans chapter 6 verse 11 to 13, ganito po ang pagkakasabi. Gayon din naman kayo, ituring ninyong kayo'y tunay na mga patay sa kasalanan. Ituring nating patay na tayo sa kasalanan at tayo'y ligtas na. Ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo Jesus, kaya't huwag ninyong paghariin ng kasalanan sa inyong katawan na may kamatayan upang masunod ang mga pagnanasa nito.
na wag nating hayaan na magharing kasalanan ito para ang dyablo ay mayroon pong panghahawak sa atin. Manalangin tayo. Kaya napakalaga po ang prayer. Napakalaga po ang pulong panalangin na ginagawa natin tayo every Wednesday. Dito natin hilingin sa Diyos ang lahat ng ating mga personal requests, ang ating pong intercessory prayers para sa iba, para po sa ating bansa, para sa pangailangan sa mga frontliners, sa ating mga kaibigan, sa mga kapatid natin na nagkaroon ng karamdaman. Dito po natin ibuhos ang lahat sapagkat ito po yung panahon na dapat tayong manalangin. Kaya ano pong dapat mangyari na huwag tayo magkasala sa ating panalangin? Isuko agad natin ito at aminin, huwag nating patagalin sa ating puso upang wala pong mahawakan ang dyablo sa ating buhay. So ano pong gagawin natin? Kilalanin natin kung anong anger mayroon tayo. Anong klaseng anger? Galit ka ba dahil sa maling ginagawa ng iyong anak? Tama yun, ituwid siya. Pero huwag kang magkingkim. Huwag kang mag-alaga ng sama ng loob sa anak mo habang tumatagal sapagkat ang anak mo'y nagkamali ng minsan pero siya'y humingi ng kapatawaran at siya'y nagbago pero ang sama ng loob ay nanatili sa iyo. Pagdating ng panahon yun, tulad ni Moises, may bubulalas na ito sama ng kanyang pananalita sa bayan ng Israel at kanyang hinampas ang bato imbes na sabihin para sundin ng Diyos. Kaya nga, tama ba ang ating anger? Tama ba na ngayong panahong ito ay galit ka, nagngingit-ngit ang puso mo dahil hindi ka nakatanggap ng ayuda sa gobyerno? Hindi ka nakatanggap ng SAP? Maaaring may katuwiran ka na magalit dahil hindi ka napagbigyan sa tama mong kahilingan. Pero hindi nangangahulugan, mananatili ito sa puso mo. Hindi nangangahulugan na kailangan mo itong i-post sa internet. Huwag patagalin ang galit na yan sa iyong puso. Agad mo itong aminin at isuko sa Diyos at magbago na ng buhay. Confess, ipayag mo sapagkat sinasabi ang pangako kung iyong ihahayag ang iyong salita ay ang iyong mga kasalanan sa Kanya. Siya'y tapat at banal na ikaw'y patatawarin at lilinisin ka sa lahat ng kasamaan. Paalala ko sa inyo mga kapatid, pwede tayong magalit sa mga mali, sa kasalanan. Pero wag nating hayaang tayo magkasala. Paano? Nagkikimkim, nagtatago, naglilista ng mga galit, nagtatanim ng sama ng loob hanggang sa lalabas ang apoy sa ating mga labi sapagkat yun ang laman ng ating mga puso. Wag nating bigyan ng pagkakataon ang dyablo na tayo kanyang makontrol. Dahil sa pamagitan po ng galit na nanatili sa ating puso, binibigyan natin ang dyablo ng pagkakataon na tayo po'y kanyang sirain. Sasabihin sa iyo ng dyablo, sige, paggalit ka, may karapatan ka. Tama ka naman eh. Sige, ibulalas mo. Sabi mo, ang sama ng loob mo, yung galit mo, iputok mo, magkaroon ka ng pahinga ng iyong niloloob. Di ba karamihan sinasabi? Nagparaos lang ng sama ng loob, ipuot po yun. At yun ay isang kasalanan. Ipaubaya sa Diyos ang iyong problema. At hayaang ang Diyos ang magbigay sa atin ng kapakumbabaang loob. Na huwag tayong magkasala sa ating pagkagalit. Ngayon kung ikaw, nakikinig ngayon, wala pang tamang relasyon kay Kristo. Alam mo kung punong-puno ka ng puot, punong-puno ka ng galit, ikaw ay mamamatay tao. Wala kang kaligtasan dyan. Pero kung isusuko mo ang buhay kay Kristo at siya'y sampalatayanan mo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, mga kapatid, ikaw'y patatawarin.
buburahin ang lahat ng mga nagawa mong kasalanan. At maaari ka na makapagpatuloy, mamuhay sa katwiran at makapagpigil ng anumang galit sa iyong kapwa. Tanggapin mo si Kristo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Maraming salamat. Ito po ang salita ng Panginoon. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa kaliwanagan ng iyong salita, sapagkat ito po ang aming kahinaan. Madalas po kaming maggalit, na wala pong kontrol. At talagang ibinubulalas namin. Maraming tao nakakarinig, sapagkat yun ang paniniwala namin na kami magkaroon ng kapahingahan sa bigat ng aming puso kung ito'y aming isinisigaw at binubulalas ng masasama at pangit na mga salita at mga gawang mali na hindi nararapat. Ngunit Lord, yan po'y isang napakalaking kasalanan. Salamat po sa mga salita ninyo na maaari kami magalit sa lahat ng kasamaan, kalikuan, ngunit hindi kami kailangan dapat magtanim ng sama ng loob. Kundi nasa amin ang pagpapakumbaba at kaamuan na patuloy naming mamahalin ang mga taong gumagawa sa amin ng kamalian. Maraming salamat po, Ama. Ang lahat ito'y samot dalangin namin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.